Inasal, boss. Salamat ka rin, boss. Oh. Salamat. Welcome back mga ka-studio to another video for today's episode po. Kakain kami sa labas. Kasama ko ang Team Pataba. Istambay. Hello mga ka-studio. Tigas. Hi po mga ka-studio. At syempre po yung may-ari ng sasakyan si Sir Ben. Hey mga ka-studio. Bala ko na kakain kami sa Mang Inasal. Yun. Ay, pila ka ka-rice, maubos niyo. Maghanda ka na Mang Inasal. Oh. Kasi mga lalaki to, ang lakas lumamon to ah. So para hindi tayo lugi sa ating Mang Inasal Challenge. So mag-challenge sa ito? Challenge eh. Pwede. So magpapa-prize ka sir? Pwede sir. Para mas exciting mga ka-studio, kung sino yung pinakamaraming maubos sa rice, mananalo ng 2,000 pesos. Yun. At syempre mga ka-studio, after namin kumain sa Mang Inasal, magti-take out tayo ng mga 20 piraso na Mang Inasal, tapos ipamimigay natin sa mga random na tao na makita natin dito sa daan. Abangan nyo mga studio kung sino yung pinakamalakas kumain sa Team Pataba. Mukhang si Gerald eh, kalmado lang. Ano yung construction? Maparking ka doon. Yan ang Mang Inasal. Order na tayo mga ka-studio. Sa ito ano din? Pizza. Order kami ng buwan, pizza, only rice. Only rice. Ilang order? 4. Tapos ikaw din po ng paa, large, yung 115 na yan. Isa lang. 120 pieces po. Kay upat ka peso only rice, then upat ka large coke. For take out 20 ka paa, solo lang. Oo, solo. 3,112. Grabe excited na kami mga ka-studio. Gutom na. Gutom na. Pinawisan na ang tiyan namin. Gabi ba kami hindi kumain? Hugas mo na ng kamay kasi kinamot yun eh. Lami pa sa magkinamot. So ayan mga studio, naka-ready na po yung order natin. So bago tayo mag-start kumain, please ko na si Sir Ben and Yuri. Hello mga ka-studio. So as of now mga studio, mayroon siyang 98,000 followers sa kanyang FB page. So sana po tulungan natin ang umabot ng 100,000 followers. Maraming salamat po. Mga studio, within 20 minutes lang pala to. So, Anong oras ba kayo? 3 p.m. 3 p.m. So 3:20. Oh, 3:20. Start ta? Yes, start tayo. Bira. Okay. Lagyan na tayo ng silya. Yay. Sarap pag may sili mga love, ay mga ka-studio. Uy, 20 minutes ano yan? Pwede tayong umupos ng madami. Pero, mayroon kasing time ba? So, hanggang ilan lang yung maubos within 20 minutes. Yeah. Dira? Dira mga loves. Seryoso ba? Parang seryoso ah. Gusto mananalo eh. Banatis. Kaon. Ano as manok dito sa Mang Inasal eh? What time favorite ni Mang Inasal? Pas-pas ba nyo? Mukhang magkakabayan ako ng toki nito mga studio. Kasi bilis na kumain eh.
Rice, please. Yes, ako yung nanalo ngayon. Yan. Kunain mo rice. Kami kainit. Ilang rice, sir? Sa isa. Ini dalawa na? Gawin lang, dalawang rice. Dalawang rice, dalawang cup. Grabe, ang dami naman nito, kuya. So ayan, nag-add kami ng tigda-dalawang rice. Si kuya talaga, dinamihan sa akin. Inita pa din. Mainit pa. May nagalit sa atin dyan. Oh. Do, wala ko imo do. Isimot ra man no. Sorry. Oh? Yan, 5 minutes na yung nakalipas. 5 minutes. Ano ba sa'yo? Rice. Ang galit. Mahina ko. Sitching muna ako. Turugan. Mahirap kalaban to sir Bear. Grabe, pamugasay na ni mga kastudyo. Doha. Budo. Gabi yun ikaw nun. Doha lang. Na. Eh. Kuha pa sir, doha. Chill muna. Mainit kasi. Grabe, mainit yung ano. Init yung rice ba? Sir, pwede pa yung mga yung chicken oil? Kira. Tama, sir. Grabe. Ilan ka chicken mo, sir? Nagsa na ako, kira. Grabe, ang init. Gusto na udap? Ha? Parang si Bisaya Studio yung mananalo ngayon. Ako ba yung mananalo? Ako yung matatalo ngayon. Kasi ako yung magbibigay. Tag-lima na sa kanila, sa akin 3 pa. Mahina. Baka mamaya to si Ace, kasi mataas pa yung oras mga kastudyo. Yan po. Mainit pa yung kanin. Grabe.
Tamat kuya. Tamat ko na. Grabe ang init. Gulot. Habol kayo, habol. Rice, boss. Pangaon na si studio. Yan po. Hindi nurot eh. Rice to, boss. So, 10 minutes po yung nakalipas. Ilan na yung nano natin? 5 na. Oh, 3 ba? 5 5 na. Pang 7 na to. Dalawa dito. Pang 5 pa. Grabe ang init ang ano, rice. Yan. Tinda po kasi nalagay pa ng rice. Oh, Salang sa. Salansa. Inainayan sa. Dalawa. wala na akong manok. Patay tayo dyan. Wala ba, sir? Dalawa. Lugi tayo ah. Dugi tayo. Kunti lang nilagyan ni kuya. Joke lang kaya, joke lang. Pinita. Guys. Habol kayo dun. Wala na akong manok, mga kastudyo. Simot na lang. Simot. Ano? Last 9 minutes po. Oh, 9 minutes. Hirap pag mahirit yung kanin. Sarap na sawsawan. Sarap. Woo! Grabe. Hapon na sa iso. Tuwa na mo si Pula. Grabe, wala na akong manok, mga kastudyo. Simot na lang dyan. Simot lang. Gusto na tayo na siya. Sausawan? Sausawan? Gusto niyo sausawan? Sausawan na, sausawan. Buko na lang? Sarap? Sarap ng buto yun. Sarap ng buko na? Pag wala na. All time favorite talaga ito yung mga inasal. Grabe, ang sarap. Woo! Seven minutes left, mga kastudyo.
Tunggu. Stretching muna tayo. Salam. Pang-anim. Ikaw sir, pilay mo sir. Ano to? Dalawa kami. Kahit wala na akong manok. Kuya, wala bang manok dyan, kuya? Lugi tayo to ah. Lugi ako nito. Lakas kumain nila. Gamay. Chicken oil na lang. Pang-siyam na sa inyo na? Pang-siyam na. Anta. Sa amin, 6 pa. Kaya pa yan. may manok pa. 6 minutes na lang. Dami na sir ah. Ayaw mo na. Ang dami. Nagreklamo mga. Grabe. Bigyan lang kita ng manok sir. Okay lang sir, okay lang. Ay, toyo yan. Toyo. Toyo. Last 5 minutes para sa Toyo lang, toyo ay toyo. Oh, Grabe sir. kahit ito na lang. Nahirapan tayo. Lugi yung standby. Ikaw no, bagay. Grabe. Sarap to the bones. Init sir, panalo ka na sir. Oh! Ano mo dado? Kaya pa. Alisod na, si Giyam. Dahil wala na akong mga manok. Sili na lang. Sili na lang. Ay, thank you. Okay. Salamat. Isa. May oras pa, kaya niyo pa. Habol. Kaya pa. 4 minutes left. Habol tayo ito, habol. Oh. Ay, sige. Okay. Eh, wala na akong manok mga kastudyo. Oh. Look, piso zero, grabe, kahit wala ng ulam. Gusto ko manalo ng 2,000? Dagdag ka bukat? Tala. Para manalo talaga, isa pa. Isa pa, oh. Ay, wow. Rice! Ano ulit? Oh. Wala mo pa, ego ah. Oh, grabe. Last 3 minutes lang po. Ito, 3 minutes na lang. 9 na sa akin. Oh, grabe. Stretching mo na ako. Ah. 2 minutes na lang. Isang rice lang, kuya. Isang rice. Isa lang yun. Mukhang panalo na si Sir. Yara. O, isa lang. Yan yung tama, kuya. Woo. Sili na lang sa akin. O, okay na. Salamat. Hirap. Woo. Grabe, ang init. Grabe siya, 10 na upo na sir.
10 lang kami. Ano yung bukay, pinagpulo. Lahat na ako, lahat. Sa akin, 6 pa lang. Oh. Grabe, ang sarap ng sili dito, mga kasodyo. Oh, Ano yung bukay? Shit the body. Ano yung gano'n? Wala na. Panalo na si sir. hindi pala ako mahilig sa rice, mga kasodyo. Grabe, ngayon lang. Kasi may 2,000. 4 piece, mga kasodyo. Sana matagwan ka po. Oh, 1 minute left na lang. walang chance. 1 minute na lang. So sir, sapa sir ba? Ano tayo? Sabay. Hindi na kaya to. Surrender na. Time's up na. Time out na. Talo tayo mga katambay. Oh. Grabe, ang sarap. Kulang yung manok. Sana malaki pa yung manok yung nilagay dito. Busog na talaga. Grabe. Magandang experience ng mga kastudyo. Kasi yung team pataba, ngayon yung nag-uumpisa. No. Para tataba talaga kami. Doon na yung napatapa. Balik, klaro kung sino yung nanalo. So, si Sir Ben. Grabe siya. Thank you. Nakasampung rice siya. Grabe kayo. Grabe, 10 rice. Kaya sinabihan ko si Kuya kanina na late lang ang rice ibigay sa akin. Tama Kuya, may 500 ka sa akin ha. Yaya. Oh. Grabe. The Iyam best. na naubos ko mga kasudyo. Sa akin. 5 lang kasi pang-anim dinabos. Ganito pala yung hindi nagkumakain ng rice, parang hangol ka mukha og rice ba? 1 week ako hindi nagkumain ng rice, mga kastudyo. Grabe yung tiyan ko. So ayan mga kasudyo. Nag-enjoy kami dito sa kainan namin sa Ambang Inasal. Yun. Yan, grabe kakaibang experience. First time namin ginawa ito. Grabe, only rice talaga. Sulit. So ngayon na nabusog kami, mamahagi tayo ng mga inasal na paklan ba? Salamat kastudyo ha, kasi may 2,000 na ako. Lakas ni Sir eh. Hopefully next time, ano pa rin sir? Banat pa rin tayo. Banat na rin. So ayan. Talo ako mga studio kaya magbibigay tayo. Uy! Wala bang consolation prize? So ayan mga studio, 2,000. Yan. Yung 2,000 na ito, mga kastudyo, i-share ko sa dalawa kasi consolation prize nila. Yun. Tag-500 sila. Salamat, sir. Kasi baka tag-500 tayo sir. Yan, mga kastudyo. Yan, grabe po, nag-enjoy kami dito. Maganda yung challenge na to ba? Kasi banding din ng magbarkada ba, magkaibigan ba. Nakakatulong tayo sa iba. Yan. Yun yung malaga dito sa studio. Tara, samahan nyo kami, pamigay natin yung mga pinabili natin sa mga inasal.
Ay, may inasal ay. Ngatag mi. Salamat. May Pasko. Thank you. Pasko. Boss, May inasal, boss. salamat ka rin, boss. Oh. Salamat. Salamat.